Araw guys, ito may kukumpunuhin naman tayo sa itong Toyota Grandia Hiace. Okay guys, ito ang problema nito, may clicking sound. I-check natin dito, yan, check natin dito. Pag naka-start tayo, may clicking sound siya. Yan guys, narinig nyo? May clicking sound siya. Okay, ito ang isusolve natin guys. Kung nakita natin problema nito, yan, ito, pag off ko ng isi, yan, kita nyo guys, off ko ang isi, nawawala ang clicking sound. So ang problema niya nasa compressor. Kalasin natin yung compressor guys, saka titingnan natin kung ano ang problema, kung ano ang sanhi, bakit siya nag clicking sound. Okay guys, abangan nyo. Isa pa doon, yung pa na sunod natin guys, MB350 Nissan MB, ito ay Toyota Grandia. Okay, may lamig pa naman siya ng konti na lang. Kung natin isi, yan, pag natin ang isi, yan, may clicking sound siya. Yan, narinig niya. Okay, off natin ang isi, yan. Okay guys, yan yung isusolve natin, abangan. Yan, ito guys, dito kabit na natin ang ating gauge sa high at low at saka high. Ito, yan, tingnan natin kung ilan ang laman niya. Yan, kita nyo guys, yan, normal nito 90 to 100. So nasa on din natin ang high. Okay, ang high niya nasa 105, ang low niya nasa 80. Okay, kulang na siya ng freon. Dahil ang normal nito 90 to 100 high at saka low, hindi naka-on ang ating AC. Okay, start muna natin ang engine guys. Ito, tingnan natin kung ilan ang laman niya. Okay, AC on. Ito guys, sa ating gauge ay ang laman ng kaniyang freon ay blue, kulay blue. Yung low side ay nasa 28, ang high side niya nasa 120 ang high side niya. Tapos kita nyo guys, erratic na, ibig sabihin may problema na ang kaniyang compressor nito, erratic na ang kaniyang gauge. Kita nyo yan, hindi ba yan naka high rev, naka normal, ano lang yan, normal or naka minor. Okay guys, kita nyo. Okay guys, yan. Okay guys, kalasin natin ang compressor niya. Okay, ito nakita na natin ang problema, wala na siyang oil. Yan, tinanggal na natin, change oil natin. Tapos okay, balik na tayo. Siyempre, nagpalit tayo ng bagong o-ring nito. Yan, itong dalawa. Okay. Yan, balik na natin.
Okay guys, tingnan natin kung hindi na ba siya mag clicking sound dito. On and off ang ating compressor. Okay, abangan. Guys, nagkarga na tayo ng preyon. Tapos na tayo nag-vacuum, nagkarga ng oil, nag-change oil sa compressor natin. Ito guys, yan. Nagkarga na tayo ng nasa 30 ang ating low side, ang high side ay nasa 200. 220 lang ang kailangan. Dapat pag lumampas na, high pressure na ang ating system. Okay guys, ito guys, kita nyo yung ating side glass. Yan, yan, wala na siyang smoke na lang, wala siyang bubbles. So karga pa tayo ng konti, dagdag pa tayo. Yan, hanggang sa maging clear to. Dahil Grandia ito, Toyota Grandia, clear ito dapat. Okay, dahan-dahan lang ito pagkarga guys. Ito, limit tayo ng mga 200 to 220 dahil alas 12 ngayon, mga 220. Okay, 200 to 220. Okay, okay pa. Pag malamig ang panahon, mga 150 to 180 lang kailangan dapat. Okay, yan guys, ayan, negative 5 lang kailangan natin ito para bastante na tayo sa ating ginawa. Yan, lumampas na siya guys, naging negative 7 na, negative 10. Grabe ang lamig. Yan, punta tayo doon sa likod, sa real blower nya guys. Okay, final muna natin dito guys. Yan, negative 17. Okay, negative 18 pa siya. Yan, habang tumatagal to, mas lalong bumababa itong ating thermo scanner. Okay, punta tayo doon sa likod guys. Ito, nagkalat pa tayo dito. May mga calls pa tayo dito. Yan, yan, dito sa negative agad guys. Yan, kita nyo. Lamig, lamig. Yan, negative 5 na siya. Yan, ito sa rear blower natin yan guys. Ito tayo sa likod. Yan. Yan, dito sa likurang bahagi tayo guys. Yan. Okay. Super lamig na niya guys. Okay guys, yan ang problema. Nakita natin na wala na siyang compressor oil. Nag-overheat na ang kaniyang AC compressor. Tapos linis ng system, palit ng preyon, palit ng cabin filter. Okay guys, yan lang ang ating ginawa. Okay na siya. Okay guys, thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. Thank you and bye bye. God bless us all. Yan, hintayin natin guys, nag-automatic na siya. Yan, automatic na. Gumagalaw ang ating yan, kita niya.